Asa mo sayo, presidente kaya po. Edited. Malapit ka makapili dyan ng lab grown diamond eh. Number 1 na mga scammers ko na yan. Ha? Mga school supply mo yun? Marami. Wala naman palang kala ko may okasyon ngayon. Oh my,
Yung kainan noon, hindi na kainan. Saan? Ay, oo, na-transfer na yung kainan dyan. Ha? Salamin? Salamin sa kanya. Yung sanang maano, yung hindi obvious ba? Malit lang ba sana? Tayo maghanap lang. Kailan man ang gramo ng gold nyo karon? Per piece, sir. Ha? Per piece. Ay, dili ano sa gramo dyan? Broke na mga 5,000. Gano'n. Wala mo 4,000 per gram? Sa Ha? parang 5,000. 5,000 lang, wala na. Mga diamond yun, nasaan? Nasaan? Nasa shoe. Ayun. Ayun. May kami yung gulaw. Oh, gano'n yung kami yun yan? Wala naman pa. Ay, mga bato. Kahit yun, may bato rin yan. Oh. Yes. Namagumay kung pwede. Yung panglalaki doon na diamond. Yung round. Oh, yeah. Hindi yung sayang. Yan, yan. Magkano yung ganito? Ay, teka muna. Teka muna natin. Ganito. Kila? 475. 475. So, napayahang yun, oh. May 40% eh. Wala na. Nang? Yes, pa 40%. Ilang points ka na? Maliliit lang, no? Mga ano lang yan, mga Malaki lang tong case niya, no? 6.6. Hmm? 0.06 yata yan, late. Ah. Yung design na gusto ko, ganyan eh. 8,000. Lima.
Tamang-tama, oh. Oh, May 1 kilo taon ni attorney. kalahati ba siya na? Tag-resibo, Hindi. pabayaran na 40% discount. 8,000. Magka- Na, 100. Kaya namit din. Magkano na to ngayon? Pakuan ni ba tibok imit me. Ha? Or 70. 285. Ilang karat itong diamond niya? Marami tingali din. Ah. 2.31 tanan. 2.31 tanan? Parang malaking tingnan kasi na ano pala. Meron pa tong white na dyan, no? Itong kaning ano nyo, kamo ang naghimon tong ano, singsing? Kuha na ng kamandaan na na, sir. Na yung supplier mo, ha? Oo, machine made. Sabi na, huwag kamo ang nagpaano. Dili, sir. Mahal man, no? Pila ka gramo nila? Mga diha. Huwag ba diha? Wala, mara dito. Mahal na. Wala ang butang. Wala ang butang. Ang karat lang. Ha? Gusto ko yung singsing na ganito, yung malapad. Parang ganito ba? Malapad. Wala. Magkano na? Ito, 285. ito, ang mahal, ha? Wala nang bawas ka na? Mauna na, sir. Hala, mahal man. Malaki. Tako ka. Sige, salamat. Mahal man. 285. Sakit. Ano? Bali 4,000... Dito, di. 275 ya itu. Oo. Oh, yang ini ada. Kaya nga. Nagdakil na kapag kasi. Kana ano man yan yung tibuok sana ba? Tibuok. Naman yun, di kami yun ah. Kami yun. Kanang kameyo, dagtagpila ka ng kameyo ta. Kami yun, kami yun. Ni, Hmm. 125. Maganda no? Ganda. May bato may May bato diamond. kasi. Yung isa kanang usa. Ah. 158. May tissue ka dyan? May tissue ka? May minus. Bakit? Oh, 50 discount daw, no? 50% daw. 50% discount. Cuma lagi mingan natin. May yellow. ko pa di ay. May. Alam mo yung solid ay na. Ano, sir? Quintas? Oo. Semisulin. Ha? Semi-solid yan. Namoy ka ng mga 100 grams nga na? Wala, sir. Ah. 20 grams lang. Okay. Good na. Biggest sale, 70% daw discount. Ano ba ito? Ah, yung ano? Big. Big. Ito yung size yan. Ay, ito? Ayan, ang solid oh. Very big. Ay, 55 lang oh. Ada kami yung oh. Hindi naman natutoo yata yan.
Totoong kameo to? Nakit-kita mo na lang. 40%, sir. 44 na lang, sir. Kameo ba yan? Oh. Ay. Minsan, makita mo. Oo, yan. Maganda na kameo. Yan ang maganda. Katamtaman ng laki. Wala, ma'am. Tagpila ka na tayo. Kaya, Oo na lang, sir. Kasama na yung kwintas dyan, ano? Kahit ang kuwan mo daw, pintas. Ah, yun. ay, Binawag ka sa apil na kanina. Paliton ko na sana eh. Kaya lang eh. Eh, kanang Nadia. Sulit ba kanang Nadia? pendant. Kanang pendant yan na medyo solid. Solid ba na? Oh, sulit, sir. Ilang gramo ka na tayo? Pendant na tawon. Pila ka gramo na? Yan yan kuwan. Di, kani dako. Makinig ako. Oh. Solid ba na? Halo na ni, sir. Ah, halo man diya. Aben. Murag solid ano tanawon? Ako ba siya tanong? Oo. 10 grams, sir. Ano yung mamo? Ayan, kanin mo. Ay, mahal na. Namin ang ugab. Apil na tong chain. Kana lang diya, kanang pendant lang kana. naman di ay. Pindan Ah, pa ng ang 55. ang pendant tagpila na? 44. Ah, 44. Discounted na. Pila ka gramo ka na tayo? 44, 24. 44 daw, na discount man. Ma'am, there is 50%. 55 minus 70%. 20. 20% lang, 20% na kamutan sa gawas. Ganyan ang mga gold na, ma'am. Ah, okay. 12.9 Ay, grams, madali na ma'am. naman ako. Kaya naman Madali na po. naman ako. Sabihin. 36. Pero maganda ang gold nila ha. Maganda. Oo. Maganda ng design. Maganda lagi ang gold nila. Kani oh, bracelet ang ganda oh. Pila na? 21K? Yung merong Jaguar na parang ano, maganda. May horseshoe pa. Wala, sir. Oh. Dili ba apil ang kwintas ka na? Oh. Pila naman yung buwa, ay buwa. Buwa, 17. Kaning 36, ma'am. Oh. Saan lang din? Ay, murag papel. 26, ma'am. Murag papel. Ay, oo, gaan-gaan yun. Oh. Halo man yan, halo. Oh. Pila man? 18, ma'am. 947. Ha? 18,947. Discounted. $71,000. Ganda ng mga pendant nila na. Meron din silang white gold oh. Ha? May white gold din sila dyan oh. Ganda oh. Matibay yung kawar niya. Oo nga. Oh, solid. Ano siya man, silver din? Ay, 14K. 14 karat eh. Nana. Kanang Asyan na, ma'am. Alam mo. 21K ni, yung color. 21? Oo. Kani? So, di yan ah. Saudi yata. Ang ganda naman oh. Ha? Ikaw ba? Ikaw? Saan yan? Ah, ito? Yan, oo. Ganda? Masyadong ano, pinong-pino. Ikaw? 209? 209 ka na tayo? Kaning, 209? Ganda mo. Pero napay, ano, discount ka na. Gani, sir? Oo, 209 na. Mahala ko.
bugat ka na siguro. Solid. Ay, buka. 16.7. 21 carats mong dyan, yata. Pwede mo yun. Wala nga, mahal na talaga ang gold pala. Oo, tumaas ang gold yun. 91 naman sir. 91? Ha? 91. 91 na lang yan? Oo. Naalala ko yung nawala ko. Kan, i-appeal na ang kwintas ka na? Lahit ko ng pinta sir. Oo, ano lagi. Kana 73, yun lang yung pendant yan. Pendant naman di ay. Bakit? Bugat ba na? Sulit, dili na. Ano siya sir? Kanang pendant. Sulit na? Kani? Oo. Halo na. At ano? Oo, ganun pala ang forma. Pero kalahating presyo na yun lang yan. O ilas po ni sir. Pila na? 30 na lang yan. 34. 34? Ilang ka gramo ka na? 6.6. Gaano na? 8.6. 6.6 na? Ah, Huh? 6.6 sir. Yung magkano pumapatak ang gramo? 5,000 kami. 5,000 sir. Mas maayo yung may kabayo o yung ano? Jaguar ba yan? Jaguar. Kabayo good. Ang Jaguar mo ramag namatay na. Patay na, lagi na. Ano? Dili ko di nga na gusto Lagi. ko nakakay makitaan sa image. Luuya po na. Kanang kusog pa ba dili ipatay. Kana bit naman ang patay na. Patay na lagi. Kanang ko dili good luck. Ang ganda ng pintas oh. Ha? Pintas. Ay, ang parehas ng parang sinukat process doon. kong bracelet. Ganyan yun eh. Nauso na ma'am. Oo nga. Murag kadena na ano na. Ganyan yung sinukat kong bracelet dun sa ano. Dun sa big. Oo. Ay, big din ito eh. Oo, parehas na. Dasan din. Parehas sila. Ang ramay nga rin sa akuan. Sa ICM. Ako gusto ko sa Dragon. Dagko tayo. Ito hindi ka rapon. Nanan, sulit na nila. Ha? Wala na silang sulit. Ayan na. Wala silang sulit na ka. Akala ko may sulit ka na. Kalawa ka man eh. Marami lagi silang halo na. Good luck. Hello. Hi. Mana? Umalis na.